Good morning, guys. I'm going somewhere today and gusto ko kayong isama para makita niyo kung paano ko i-spend ang araw ko going cashless dito sa home. Let's go! Unang-una kong ginagawa kapag umaalis ako, sinisiguro ko muna na may laman ang aking octopus. Octopus po, dito sa Hong Kong, yun yung ating money card. Tinatap up siya sa 7-Eleven or any designated stores na pwede siyang malagyan. And sa akin, nilalagyan ko, sinisigurado ko na may laman siya bago ako umalis kasi siya yung ginagamit kong pamasahe, pwede rin siyang pangkain. I use two types sa aking cashless dito sa Hong Kong, which is yung weight lang. Good morning mula sa aking kaibigan. Siya yung bumabati sa akin ng magandang umaga tuwing umaga. Ayan siya. As I said kanina, hindi mahirap na mag-cashless dito sa Hong Kong because maraming options. Of course, credit card is always an option, pero hindi naman ako gumagamit ng credit card. Sa pamasahe, most probably, kung ayaw mong gumamit ng cash, merong octopus. Octopus is an option para siyang card. Just like in the Philippines, meron tayong beep card para sa mga train stations. Dito, yung octopus cards can be used in several establishments aside from traveling. Pwede siyang gamitin sa, of course, sa trains, sa mga buses. Pwede rin siyang gamitin pambili ng food. Accepted ang octopus sa mga 7-Eleven and halos lahat ng mga shops dito accepted naman ang octopus as a mode of payment aside from credit cards or debit cards. And lakad-lakad tayo, ipasyal ko na rin kayo dito sa malap, dito sa dinadaanan ko. Papunta ako sa bus station and ito ang nadadaanan papunta sa bus station. Sige, akyat tayo. Kabila. Pakita ko lang sa inyo what does it look like. Yan, ganyan. Nadaan po tayo sa park. Tingnan natin yung mga fish. Tingnan tayo ng mga isda. Marami bang isda doon? Dito ata. Andun sila sa kabilang side. Pag dumadaan ako dito, natutuwa ako dun sa mga isda. Kasi para silang school of fish. Kasi sama-sama sila, pero mga koi naman sila. Continuous ko na po yung paliwanag ko. Dun sa Alipay and WeChat, tatap up lang yung pera sa same sa 7-Eleven and Circle K. Pwede rin sa mga McDonald's kung saan pwede kayo mag-tap up ng Alipay and WeChat. And beneficial yon at this point kasi ma-control natin yung pag-spread ng money because alam naman natin na one of the most most contaminated and bacteria infected na nahahawakan natin daily is the money. So we control it by going cashless and we can use WeChat, Alipay, Octopus in paying foods that we are avoiding touching the money and spreading more the virus. So, isa yun sa masasuggest ko sa inyo kung nandito kayo sa Hong Kong para makaiwas din sa pagkalat ng infection which is yung pandemic na nararanasin natin today.
And now we're done on our appointment. So ngayon, sasama ko naman kayo. Mamimili tayo ng lulutuin ko para sa pagkain ko today. And papakita ko sa inyo kung paano ang system dito sa Hong Kong, kahit sa palengke, kung gusto nyo mag-cashless din. Now we are here sa isang grocery shop nila. So, papasok tayo sa loob, bibili tayo ng ibang kailangan natin, and then later, pupunta naman tayo sa wet market para makabili ng mga wala dito. Bawal ang camera dito, kaya mamaya na lang. WeChat Pay. There you go, nakita naman ninyo. Although bawal kasi talaga na mag-video doon sa loob, kaya sorry hindi ko kayo nasama. But dun sa payment natin, ginamit kong pang payment doon is yung WeChat ko. Kasi mas prefer ko, although yung Alipay may points every time na gagamitin. Kaya lang kasi mas secure, as of now, para sa akin, mas secure yung money sa loob ng WeChat. So ngayon, punta na tayo sa after station. So we can go home. Now we're here, sarap ng MTR station. Uwi na tayo. But before that, no? Sige. Pasok muna tayo. There you go. Nakita ninyo kung paano ko ginamit ang Octopus sa pagbiyahe using bus. And also, Octopus din ang ginamit ko sa pagbiyahe gamit ang tren. And hindi lang sa bus at saka sa tren magagamit ang Octopus, pwede rin siya sa trams and other means of transportation dito sa Hong Kong. Bigyan ko lang kayo ng dalawang halimbawa. But for now, kain muna tayo. Dito sa pagkain, even dito ko gustong bumili sa mga ganito, yung takeout, or kakain ako sa mga kainan like Mos Burger, McDonald's, KFC, yung mga fast foods, even kahit yung restaurant nila talaga, pwedeng gamitin ang Octopus, pwedeng gamitin ang WeChat, pwedeng gamitin ang Alipay, and other cards na available sa inyo. Kung gusto nyo gumamit ng credit card or debit card, pwede nyo siyang gamitin. But since I don't choose those, ang gagamitin ko para sa pagkain, because yung Octopus ay inilalaan lang talaga ko sa transportation. So, ang gagamitin natin for eating could be yung WeChat or Alipay. Makikita ninyo na mas ginagamit ko ang WeChat sa pagbili ng pagkain, kasi doon ko nilalagay yung allowance ko. Nasa WeChat yung aking monthly allowance, kasi most probably kung cash ko siyang hahawakan, kahit nung hindi pa nagkakaroon ng COVID, kung cash ko siyang hahawakan is mainit siya sa kamay ko, mabilis siyang maubos. Unlike kapag nasa WeChat siya, nagagamit ko rin naman siya sa kahit anong gusto kong bilhin, pwede naman siyang gamitin. And meron kasing resibo, so mas controlled ko at nakikita ko yung pasok at labas ng pera doon. So mas nagpapagkasya o nagkakasya yung konting allowance ko. Sa totoo lang, kung 200 Hong Kong dollars cash ang babudget ko sa food for a month, kulang siya. Possibly 2 weeks lang siya, ubos na. But when I use WeChat, napapagkasya ko siya. Kasi mas nakokontrol ko, and also marami din kasi mga shops na hindi pwede yung WeChat. So pag alam ko na
hindi naman siya talaga necessity. Pagka siyang hawak ko, mas napapagastos ako. Eh, yun namang talagang mga necessity na pwede kong bilhin. Pwede ko naman siyang bilhin gamit ang WeChat. So, mas nakakatipid ako and mas napapagtuunan ko yung mga needs kesa sa mga wants. So, kita na lang tayo kung saan ako makakain mamaya. Oh, guys, makikita ninyo, sa lahat ng kainan dito sa Hong Kong, meron tayo ditong in-scan para mag-check-in tayo dun sa location na yun para malolocate nila kung sino-sino yung mga taong pumunta, kumain, at kung hanggang sa umalis. At first, is-scan muna natin siya hanggang sa maka-login tayo. Na nandun tayo, tapos mamaya pagpaalis na tayo, magli-leave din tayo. That way, mag-check nila kung sino-sino yung mga kumain or nandun sa location na yon at that time, at that particular time, para just in case merong magkaroon ng positive na kumain doon at that time, matitrace nila kung sino-sino yung mga taong nandun at check nila lahat agad-agad para mabilis matrace din yung contacts. Ito ang ating kakainin. Okay. Hey guys, nandito na tayo. Naghihintay na lang tayo ng ating food. And since nandito na tayo, pag dumating na yung pagkain natin, yung face mask ay ilalagay natin. Ito ang masasuggest ko guys, kung kayo ay lumalabas, always bring face mask pocket. Yung face mask pocket o face mask envelope na dala-dala ko, have two sides. Ayan, dalawang side sila. The other side, yun yung face mask na hindi pa nagagamit, just in case gusto kong palitan. And the other side is yung folder na pwede kong paglagyan ito na para magagamit ko pa rin siya later. But if I'm gonna keep it, hindi ko siya idadirect doon sa, hindi ko siya idadirect na ilalagay doon sa folder, kundi ilalagay ko muna siya sa tissue and then after ko siyang ilagay sa tissue, saka ko siya i-keep para hindi rin ma-contaminate yung aking folder kasi ilalagay ko ulit siya sa loob ng bag. Ito yung isang suggestion ko sa inyo kung lumalabas kayo. Always make sure na meron kayong dala. Hindi ito para sa ibang tao, kundi for your own protection din. Hey guys, food delivered. Ayan, andiyo na siya. And pakita ko sa inyo kung ano yung pagkain ko. This is what's included sa aking meal. Yan. Yung itlog, hindi ko yung kakainin kasi bawal. Hindi naman kasi pwedeng palis. And I have beef soup na macaroni. Yan natin yung food. Yum! Okay. Let's clarify. Maybe you say, akala ko, alright, let's clarify one thing while we're eating. Sabihin, it's too much para sa kagaya ko na nagda-diet. Yes, it will be too much kasi isang order siya, madami siya. But I don't eat it all. Kapag kumakain ako ng ganyan dito, this is my breakfast kasi maaga pa. And most probably, ang kakainin ko lang is yung nasa plate. And itong macaroni, inuuwi ko yan for my lunch. So, mas nakatipid pa rin ako kasi I'm eating two meals with one expenses. And if ever naman, just like today is an exception kasi pinakita ko sa inyo yung pagbili. So, marami talaga akong binili. But, if hindi ako bumili, ganyan na siya. Yan na yung meal ko for the whole day. Dinidivide ko na yan. Iniuwi ko. But since today, bumili ako ng pork and bumili din ako ng ibang gulay for myself. Iniuwi ko to for my lunch siguro and then the rest, I'll decide later kasi meron pa rin naman akong food
So I might as well keep the meat na binili ko for the different dishes later. Nung pag-insipan ko pa kung ano. But yeah. Ngayon, talagang sabi ko kanina, kung nandito kayo, kung kakain kayo sa restaurant, make sure na may dala kayong envelope. And then, you're gonna get a tissue. Open natin si tissue. Yan. Do not touch your face mask sa ano. Yan, ganyan. And then, what I do, what I always do, pinufold ko siya ng ganon. Para yung natatapat sa bibig ko, yun lang yung nahahawakan ko. And then, I'm gonna put it sa tissue, ganyan. And then, I fold it to half. And then, fold it again. Para sealed siya. Saka ko siya ilalagay dito. Then, I keep it inside my bag. That way, mapiprevent ko siya na makakontaminate and mahahawakan and makaka-absorb pa ng ibang bacteria while I'm here. And then, kapag nandito na ako, I have my alcohol spray. I spray. Always. Ah, isa pa rin pala yun. Pag ako kumakain, when I eat in a restaurant, I always have these alcohol swabs. I wipe my chair. Yung inuupuan ko, winawipe ko siya as well as the table para lang save time. Nakain muna ako. See you later. Yes. And one more pa pala na gusto kong ibahagi sa inyo. When you're eating sa labas, especially kapag hindi nyo dala yung sarili nyo utensils, today I have no plan of eating out. Kasi yung vlog ko is very spontaneous lang. So wala akong dala. I plan to eat at home. Pero for the sake of this vlog, kain ako sa labas. Sa totoo lang guys, ilang buwan na simula nung huli ako kumain sa labas. One thing is, I'm trying to feed healthier to my body. At the same time, nagtitipid din ako. Kasi sa panahon ngayon, mas kailangan natin pahalagahan bawat cents. Yung gagastusan natin ng bawat sentin na kinikita natin should be value. Kasi, ang hirap ng sitwasyon ngayon natin. So, kapag kumakain ako sa labas, aside from the water na binigay nila, humihingi ako ng isang boiling water. Tapos, lahat ng utensils na pinaprovide nila, binababad ko sa boiling water for several minutes while piniprepare ko rin yung food ko. Ito, pinabad ko na kanina. Nakalimutan ko lang na ipakita sa inyo. Sorry. Pwede ko lang gamitin itong... Carbs! I'm trying to cut carbs. Pero biniyaran ko to. So, might as well eat na natin, di ba? Minsan lang. I-set ko na rin to para sa sarili ko na cheat day. Kain tayo, guys. Pagkain ko. Eto. Kita nyo naman na. Ito na kailangan pakita ulit. Thank you.
Ayan na lang, see you later after kong kumain. Here, papakita ko sa inyo na kahit saan establishment dito, kahit sa tindahan ng alahas, tindahan ng damit, o kahit saan, is meron na silang mga tags and marks na pwedeng magbayad ng WeChat and Alipay. Pwede rin kahit sa mga pagupitan or sa mga Asian shops tulad ng Indo Market, kasi nung merong Asian shop dito sa amin. There you go, guys. This is the next day na. Hindi na ako nakagawa ng outdoor yesterday because I was busy na din. So, up to the topic, as you see, maraming ways dito sa Hong Kong, maraming options kung gusto niyo talaga na mag-cashless. Sana ma-promote din to sa ibang lugar, like sa Philippines, kasi mabilis tumaas yung number of cases na sa atin. So, I just hope na magkaroon din ng option yung mga tao to go cashless there, kasi napakalaking bagay talaga na nakokontrol natin yung pagkalat ng paghawak ng pera. Kung meron namang option like Alipay or WeChat, as far as I know, meron namang WeChat and Alipay sa Pilipinas, but hindi sila nagagamit for monetary transactions, more on chats lang sila. But I hope magkaroon din ng option na ganon sa Philippines, aside from credit card and debit card, kasi hindi naman lahat ng tao afford yung credit card and debit card. Sana magkaroon din ng option ng WeChat and Alipay sa Pilipinas na pwede din nilang i-top up sa 7-Eleven kahit magkano lang na afford ng mga maliliit natin kababayan, para maiwasan din natin yung paghawak ng pera. Kasi aminin man natin o hindi, napakadumi po ng pera. Necessity natin yan, at kailangan natin talagang hawakan, pero in realidad, ang pera ang isa sa pinakamabilis na makapag-spread ng virus. Kasi kahit na hindi natin na meet yung tao, hindi lang naman po yung physical transaction na makaharap natin yung makakapag-spread ng virus. We can control it by controlling to hold or to handle money, because we don't know the money that we received came from. Maybe one patient or one positive patient or one asymptomatic patient handled the money. Maybe he wiped his mouth or something. Tapos sinawakan niya yung money and then he transferred it to pay. So the infection was on the money, transferred to the receiver of the money until palipat-lipat na yung pera, until it comes to you. You don't know na na-transmit ka na rin ng bacteria. So if we can prevent, I'm not saying that all money are infected, but if we have an option to control the spread of the virus, let's take our personal initiative to do so. It's not just for our protection, but for the protection too of the people around us, especially yung mga kasama natin sa house. So there you go. Thank you so much, guys, for watching and bearing with me up to the last vlog, up to the end of this vlog. There you go. Sorry sa liwanag, guys. Hindi ko makontrol kasi yung liwanag yung galing sa bintana. Wala akong ilaw, pero yung liwanag galing sa bintana. Sorry din sa malaking braso. Before we end this vlog po, shoutout ko na muna yung mga friends ko, especially yung
anak ko. Shout out sa buong family ko. Hello sa inyo. And please check out my daughter's channel, AJM Tutorials, my sister's daughter's channel, Jalisa, and my friend's channel, yung channel ni Ate Lani, Lani Shop, ni Kuya Harold, haroldtv.com, ni Chi, yung Cavity Hunting Glove, kay Sister Mayan, it's Mayan, just Mayan, like that, and kay Sister Jackie, Jackie Mantala, please check their channel and please watch their videos po. If you like their videos, please hit the notification and subscribe button din po, just like mine, para ma-notify ka din po every time may bago siyang upload. So, hanggang sa muli, salamat, paalam! We'll be right back.